Hey guys! Welcome to YouTube channel. Ang gagawa tayo ngayon ng Bicol Verse Part 18. Ang sa inyo, sa Bicol ay sa indo. Halimbawa, maray na banggi sa indo. Sa Tagalog nun ay magandang gabi sa inyo. Ang lahat sa Bicol ay gabos. Halimbawa, maray na banggi sa indong gabos. Sa Tagalog ay maray na ay magandang gabi sa inyong lahat. Ang mabagal sa Bicol ay maluway. Halimbawa, mabagal magsurat. Sa Tagalog ay sa Bicol nun ay mabagal magsulat. Maluway mo. Ang una sa Bicol ay inot. Halimbawa, inot magsulat. Sa Tagalog nun ay una magsulat. Ang naaraman sa Tagalog ay nalaman. Halimbawa, nalaman kung nasaan ang notebook. Sa Bicol ay naaraman kung nasaan ang notebook. Ang mabilis sa Bicol ay marikas. Marikas magdalagan. Sa Tagalog nun ay mabilis magtakbo. And thanks for watching. If you like this video, give it a thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in my next video. Kamo.